Narito ang mga ingredients natin sa paggawa ng sinigang na Adidas. Siyempre, meron tayo rito Adidas o paa ng manok, sibuyas, siling haba, luya, ang ating pampaasim, paminta, at nor cubes. Yan po ang ating gagamitin para sa pagluto ng napakasarap at napakalinamnam na sinigang na Adidas. Tayo na, samahan nyo na ako sa pagluluto. Napakadali lang po magluto ng sinigang na Adidas. So, paghahalo-haloin lamang po natin lahat ng ating mga ingredients. Ito natin yung ating Adidas. Sibuyas, luya, at ang sibuyas at luya ang ating siling green. So, ganyan lang. At hayaan natin siyang kumulo. Heto na ang finished product ng ating sinigang na Adidas.